pangit. Pagka nagbinata ka, Oo, di... malaki ka na eh. Pag nagbinata ka, di eto. Sabi, tigilan ng kasi set ko. Naku, parang malabo yun. Mabubulag ka na. Bakit? Teka lang ha. Kamusta na rin si Gangel? Ako masabi, Cairo pala. Para mawala yung hanggang mo. Oh, diba? Para ang kapugian, mamenteng. Kaya nakapunta dito si Brad dahil sa'yo. Dahil nga sa kanya, ang liit pa nito noon eh. Dahil sa kanya, kaya yung dahilan. Baby pa to eh. Okay. Saglit. Sige, gagalak. Sige, ganti nyo. Kailangan maabot ko ito, tapos iangat ko ganyan. Relax. Yun. Yan ka? Baluktot na yung katawan eh. Baluktot eh. Ang laking bulas to, Brad. 10 pa Tayo lang lang yan. tayo. 10 pa lang po yan. 10. Pen lang ko ito na. Matataw sa lamon. Malaki ka naman eh. Baka lalagpas pa to kay Brad. Ano to? Nandito. Hindi naman diretso. Ay, hinihilog ka eh. Yung nut mo. Kailangan yun. Ay, okay. Pag sinabi niyo ba, Pag kailangan sinabaw nut. sunod ka. Sabi ko sa'yo, mag-exercise ka tuwing umaga eh. Ang exercise mo, higa. Saka cellphone. Bata pa naman siya. Kaya nga, bata kuba na. Ay, gano'n? Uba. Mag-brace ka! Para straight. Dapa muna, dapa. Pa. Dapa ka. Dito. Tanalo si Meron mo. Tatalian na kita ng kabilya sa likod. Ayan, dapa, Dapa. dapa. Dito ang mukha, dito, sa butas. Yan. May saksak mo yung little pan mo. Ay, ano? Saksak mo nga yan. Ayun Hindi, yung saksak. ano? Yung pangalan na sa... Christian! Saksak mo nga yun. Check ka na na. Tanggalin mo yung... Ayun ang saksak ngayon. Ayaw pa nga. Ito na sa bigla o sa bigla. Baliktay mo. Yan. Sorry. Okay na. Yan. Okay. Relax. Ayun. Sige, bangon na. Nga, tayo nga. Ayaw. Isa pa. Abot na sa akin. Konti na lang. Sige, yuko. Yung kagayang ginagawa pagka nagka-cellphone. Bangat natin, ha? Hello. Ayun. Sige, okay na. Okay. Okay po. Sige po. Bigat. Salamat. Mabigat nga.